A few moments later. So, what's up mga kabady natin dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, dito tayo ngayon sa San Fernando, La Union. So, yung mga buddy, yung pag-aabag pala sa mga video ko, pasensya na kayo, hindi ako nakapag-upload ng ilang araw. Gawa ng mahina yung internet kasi umuulan-ulan. So ngayon may bagong video na naman tayo, panibagong travel na naman tayo. So dito tayo sa San Fernando, La Union. Actually kagabi pa kami umalis, mga 12 ng gabi umalis kami doon. Dumating kami kanina dito ng 4 ng umaga. Yan. Ay, maraming salamat pala sa ating mga silent viewers dyan, saka sa ating mga subscribers. Kahit konti pa lang yung ating viewers, okay lang yun, no problem. Hindi naman tayo nagmamadali. Ganyan talaga ang buhay sa YouTube. Kailangan mo munang paghirapan para kamit mo yung pinaghirapan mo. Diba? So, yun. Yung pinanti ko nasa likod, bababa sila. Dito kami nakaparking sa kabila. Sila sa harap nila sa bagong building ni April Joy. Ginawa pa, hindi pa tapos. So yun, shout out pala sa mga kapatid ko dyan na kapatid ko na sa Romblon, kapatid ko na sa Tacloban, kapatid ko na sa Surigao, saka mga kamag-anak ko na sa Surigao. Ingat kayo dyan at kailangan pag lumabas ng bahay mag-face shield, mag-face mask para siguradong ligtas. So yun, pa rin tayo sa gusto ko, no? Kahit malit pa lang yung ating mga viewers. So ilan pa lang yung napapanood. Darating din ang panahon. Yung dala namin truck pala yung yung bago. Tagal-tagal ko rin hindi na hawakan to kasi yung umahawak yung yung bagong driver, yung taga Leyte, siya naman ang umahawak dito. Ngayon ako ang pinahawak. So mamaya update ko lang kayo kung hanggang saan naabot yung ating vlog. So pasensya na kayo, no? Kasi marami kasi nagsasabi sa akin na mag-upload daw ako ng mahabang video. Ang problema yung cellphone ko hindi makapag video ng mahaba, gawa ng mababa lang yung storage nito wala pa tayo pang bili, kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo dito. Oras natin 11:25 na ng tanghali, kaya medyo dito medyo mainit. Yung ko lang dun sa Maynila kung hindi ba mainit. Yan. So yun, update ko lang kayo mamaya kung hanggang saan naabot yung ating vlog. Bye boss! A few moments later.
bilis eh.